Hi guys! Good morning! So ayun po, as usual, nandito pa rin po tayo sa Ground Zero Electronics po, ayan. At ngayon po is magte-testing tayo ng dalawang atomic na 1216. Yan po is order sa atin ni Sir June Electronics, June Villas Electronics po ng Plaza Masbate. Ayan. Maraming salamat sir sa patuloy na pagtitiwala. So, ayun guys, may order siya sa atin na dalawang atomic 1216. Ayan po. Ito testing muna natin bago natin ipapadala para sigurado po natin na okay yung order ni sir sa atin at para hindi siya madala. So, ayan guys. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at click yung notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. So, tara guys. Testing na po natin. Ayan guys, yung dalawang atomic. Ayan. Atomic 1216. Yan po is order sa atin ni Sir June ng Plaza Masbate. Shoutout sa iyo sir. Ayan po. Ito na po yung order nyo. Maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala. Ayan. So tara guys. Testing na po natin. Unbox po natin yan. Ayan guys, unbox na po natin siya. Dahil ipapadala po natin yan sa Plaza Masbate. Sa ano po, NA tracking po natin yan ipapadala guys. Ayan po yung harap niya guys. Atomic 16. Ayan po yung ano natin. Double magnet po siya guys. 12 inches. Ayan. Yan yung voice coil niya, 4.5. Ayan po, 2 peraso po yan. Testing natin siya sa Sakura na AB757 lang po mga boss. So, ayan po. Testing natin siya sa ayan, Sakura na 757 lang po. Dahil wala po tayong power amp dito. Ayan. Testing lang naman po natin. Wala pa sa box. Ito nga pala Sir June, maraming salamat po sa pa-snack. Ayan, sobrang bait nyo po. Si Sir June is binigyan po tayo ng pang-snack. Ayan, maraming salamat po sa iyo Sir June. Sa uulitin po. Yan po, nilalagyan na po natin ng wire. Testingin natin kung kaya ng 757.
Mix Co-op. Iloilo Music Production is powered by 97.5 Love Radio. Ibes, LF Aquino, Remix. Okay na po yan. Ayan, Sir June. Testing ko na po. Mamaya po babalutin ko at ipapadala po. Ipapadala ko po yan. So, ayan. Ayan guys, kung gusto nyo pong mag-order, ayan. Yan po yung mga speaker namin dito sa Ground Zero Electronics. Ayan po. Mayroon po tayong mga maliliit. Ayan. GM 5.3 yan. 5 inches po yan, 300 watts. Ayan siya, double magnet. Ayan po yung
ano, matagal na wala ng stock. Storm 67K. Double magnet rin po yan. 700 watts. Ayan. Sa mga gusto ng mga maliliit lang na sounds pero malakas. Ayan po. Mga bagong dating natin guys. Matagal na wala ng stock yan. Meron na po tayong Storm 87K. Ayan guys. Message nyo lang po ako sa aking FB. Jenog Nawa Owa. Ayan po. Yan po yung pangalan ng FB ko. Pwede nyo po akong i-message doon sa mga inquiry nyo. Or di kaya comment kayo sa comment section natin guys. Ayan. So ayan. Meron din po tayong mga baffles na plastic. Yung pinaka box niya. Ayan. So ayan guys. Maraming salamat po. Ayan.